Yun, may nagtamsak agad. Salamat sa patamsak. Kumusta po ang lahat? Yun. Yulik kidit. Ayun no. Nigalab shoutout po sa inyo. Sandali lang po at po kayo as moderator. Dito po kayo ma-add. Kumusta po dyan, Ma'am Yuli? Bali, wala pa yung iba. Sandali lang po, isaksak ko lang po sa yung charger ko para hindi tayo malobat. Yun na. Madali kita ma-add na moderator, Ate Yuli. Okay lang, host. Wala nang tulog at kain. Ayun. Home cook, ma'am. Tamsak ading ko. Maraming salamat, manang kamsat home cook, ma'am. Dati moderator man, manang. Home cook, ma'am. Musta ading ko. Ayos lang mat, manang. Ito yung awan ti trabaho tata. Mat hindi ko ma-add na moderator si Ma'am Yuli. Sram vlog. Tamsak dan host. Yun na si manang Sram. Bali, Ma'am Yuli, Ma'am Yuli, kung hindi mo pakatikitan si home cook, ma'am, dikitan mo yan, Ma'am Yuli. Ligit dyan. Bali, siya yung isang tumulong sa akin sa bananas ko. Kasi bananas din, ayun. Siya yung isang tumulong sa saging ko. Pa-support naman po, premier ko host. Hehehe. Regent Capeda. Asipeda. Baba mo lang, Ate Regent. Sandali lang po. Add kita as moderator. Ayun, may jacket ka na, Ate Regent. Baba mo lang po yung premier mo. Kiss ako bro sa smack sa chicks. Ba't hindi na lang dito sa baba, kwan? Bro Christian Marksman. Salamat sa pagpunta, Sir Christian. MLS bro, sabi ni Migalab, shout out bro Christian, sabi ni Ma'am Esram Vlog. Hello at Julie, sabi ni Hamcook Ma'am. Pwede po kayo magbaba ng bahay para magdikitan po kayo. Tamsak Dan, good afternoon po sa lahat, sabi ni Rowena Tiranya. Good afternoon din po sa inyo, Ma'am Rowena. Baba lang po kayo ng bahay para magkadikitan po kayo lahat dyan. Take ka, pasok ko alagad ko. Salamat po Ma'am Yoli. Bali, andito po si Home Cook, ma'am. Napaka-supportive po yan. Ma'am Yoli, dikitan mo po yung si Ma'am Home Cook, ma'am. Napakaligit po yan. Shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nag-try lang ako ulit mag-LS. Wala kasing magawa dito sa bahay eh. Wala akong pasok. Migalab shout out Sis Yuli Kidip, sabi ni Ma'am Rowena Tiranya. Sis Yuli, love mo, sabi ni Chris. Wala kang tusok na, sabi ni Ate Gina Koy Channel. Ayun. Salamat Ate Gina Koy sa pagpunta. Wala ka kasakong pasok ngayon, Ate Gina. Palablab po sa hindi padikit. Sure po ang balik. Full watch. Bukas ng hapon ko babalikan, sabi ni Ma'am Rowena Tiranya. Ayun, nagbaba po ng bahay si Ma'am Rowena Tiranya. Pakilablab na lang po.
Grabe init ngayon. Musta? Ako walang trabaho. Oo, naka-off ako ngayon. Wala kaming trabaho. Yeah. Parang ako lang natin yung masaya ng trabaho. Ah. Nakangiti pa talaga. Nakangiti pa na walang. Mali kun kasi hindi pa kasi na-assemble yung mga ginagawa namin kaya ayun, hindi kami pinapasok Ate Gina. Jorlan Midas, smile ka lagi host. Aba, oo naman po sir. Smile tayo lagi. Dapat everyday masaya. Everyday happy. Ayan, may jacket ka na Sir Jorlan Midas. Pwede ka na pong magbaba ng bahay at pwede mo na pong lablabin yung mga nandito. Yung mga nandito sa live stream. Puro ligit po lahat to Sir Jorlan Midas. Shout out sa 5 million in the house. Salamat po sa 8 patamsak. Maraming salamat po. Kumusta naman po dyan Ate Gina? Kumusta naman po kayo dyan? Yuli yan host. Ah, si Ate Yuli. Ba't ito Ate Yuli, nadikitan ko to. Ay, nakakon ko to na nalagyan ko ng jacket. Ba't yung main mo hindi ko malagyan ng jacket? Ate Yuli, kung hindi mo pa kadikitan si Ate Gina Koy, Gina Koy channel, dikitan mo po siya, napakaligit po niyan. Babala po kayo ng bahay para madikitan. Magdikitan lang po kayo dyan. Don Kairos Vlog. Oh Manang, maraming salamat sa pagpunta dito. Ayun, nagbaba ng bahay si Don Kairos Vlog. Ate Yuli, ayun si Don Kairos Vlog, nagbaba po siya ng bahay. Patamsak host. Ayun, patamsak naman po mga kapatid yung sa kay binabang bahay ni ni Ate Isram Vlogs. Itatry ko kung kaya kong makapag-pin Ate Isram. Ayaw talaga. Ayun, nagbaba rin ng bahay si Ate Gina Koy channel. Pwedeng pakilablaban naman po natin sa mga hindi pa po nakakadikit kay Ate Gina Koy. Magdikitin lang po kayo dyan mga ate at kuya. Mga ate at kuya. Mga lalaki at lalaki. MLS po sa 5 million in the house, sabi ni Don Kairos Vlog. Mega love shout sa lahat. Maraming salamat po. Love Dan, baby face. Sabi natin Majuhir. Baby face talaga. Bakit kaya di mo ako mabigyan ng kumot? Sabi ni Ate Yuli. Hindi ko po alam Ate Yuli, nagtatry nga ako, ayaw talaga eh. Ito na lang gamitin mo Ate, pagbaba mo ng bahay Ate Yuli, itong kon mo, ninja mo. Di bali, babalikan ka naman po nila eh. Babalikan ka naman po nila. Ayun, nababa ng bahay si Ate Yuli. Palablab naman po. Love uli. Dito muna ako. Attend muna ako. Premiere sa main. Sabi ni Ate Majuhir. Ayun, salamat po sa suporta Ate Majuhir. Shout out sa
9 million people in the house. Sa mga magdidikitan po, mag-iwan lang po kayo ng bakas para sure na mababalikan po kayo. Lagay nyo na lang po yung pangalan ko doon. Real name ba o yung name ko sa YT? Binigyan ka ni host, sabi ni Don Kairis Vlog. MLSO Ate Don Kairis, sabi ni Isram Vlog. Ayun, nagbaba po ng bahay si Ate Don Kairis. Ayun, palablab. Hindi ko pa po kasi alam kung paano magpin ng pan dito kasi sabi niya dito ang nakalagay lang actions, report, put user in timeout, hide user, tapos remove moderator. Yun lang po yung nakalagay. Huwag mo i-remove. Hindi ko naman po nire-remove Ate Don Kairis. Hindi ko nga balak ko nga sanang ipin kaso hindi ko maipin. Mga kaibigan, payakap po, balikan ko kayo, promise. Nagbaba po ng WS mga laban cards. Siya po yung isang tumulong sa akin sa WS ko. Sa WH, sa bananas ko. Sa saging. Siya po yung isang sumuporta sa akin sa saging ko nung nasa 900 yata yon. Si Ma'am Humcook Ma'am yung isang tumulong sa akin kaya napakaligit po niyan. Kaya suportahan po natin siya. Magbabalik po yan agad. Si Ate Yuli na nangangailangan din ng saging. Yan si Humcook Ma'am, puntahan mo po yan Ate Yuli. Kung remove moderator matanggal ang jacket. Kaya nga po Ate Don Kairis Vlog. Kaya hindi na ako nagre-remove ng jacket. Kasi siyempre, mga kaibigan ko kayong lahat. Siyempre, alam ko naman na pag remove moderator ayaw ko ng ganon. Magkaibigan, di ba? Taga natin yan sa bato. Tamsak host, sabi ni Raha Cubs. Mega love shout out Ate Janice Cabaltica. Salamat po sa pagpunta. Ayan na po si Ate Janice. Ate Janice Cabaltica. Isa po yan sa napakaligit na kaibigan ko sa YT. Manang Janice, kumusta kayo? Kumusta naman po kayo dyan? Pasupport mo na saglit sa Premier Alberto, sabi ni Christian Markman. Premier po ba si Ma'am Alberto? Yun lang, kasi isa lang po yung gamit ko. Paano hindi ako makapunta doon? Mildred Abad, Tamsak host. Salamat Ate Mildred sa pagtamsak. Maraming salamat po. Bukas Family Vlog, Tamsak Dan. Salamat po sir, bukas sandali lang po, bigyan ko po kayo ng jacket. Yan, may jacket na po kayo sir bukas. Pwede na po kayo magbaba ng bahay at pwede na pong tikitan lahat yung mga nandyan. Naglinis ako host kaya di ako makadikit, sabi ni Ate Yuli Kidip. Take your time lang po ate sa paglilinis. Okay lang naman aling, sabi ni Ate Janice. Gina po panel, sis, mega love shout out sabi na Ate Janice Cabaltica. Ate Janice, pwede ka magbaba ng bahay mo para makaibigan mo rin po yung mga nandito. Pwede po kayo magbaba ng bahay nyo sir, bukas family vlog para madikitan nyo rin po yung mga nandito. Ben Horloy TV vlog, Tamsak boss. Salamat po sir. Salamat po sa patamsak. Ayan, may jacket na po kayo Sir Benhor.
Wala ka work now host. Wala kaming trabaho ngayon natin, Janice. Bali, naka-off kami ngayon kasi walang gagawin dun sa trabaho. Miguel Lab, shout out, host, sabi ni True Pamix Vlog. Yun, oh, mga kabatch ko sa nung nagsisimula ako sa pag-YT, ayun na si True Pamix Vlog. True Pamix Vlog, kumusta naman na po? Long time no see. Ayun, may jacket ka na po sir, True Pamix Vlog. Bandido TV, tamsak bro, host. Salamat po sa patamsak sir Bandido. Sandali lang po, bigyan ko po kayo ng jacket. Ayan, may jacket pa lahat. Pwede po kayong magbaba ng bahay para magdikitan po kayong lahat dyan. Pwede ba pababa ng bahay, work muna ako, boss? Paano ba magbaba ng bahay, Sir Benhor? Hindi ko po alam kung paano magbaba ng bahay kasi hindi ko pa po kabisado, sir. Pwedeng baba nyo na lang po yung bahay nyo, sir, para madikitan po kayong lahat. Madikitan po kayo ng mga nandito. Bago po kayo mag-work. Kasi hindi ko po kabisado kung paano magbaba ng bahay. Tamsak host, sabi ni Ate Janice Kabaltika. Ayun. Salamat sa patamsak, Ate Janice. Okay naman, tropa host, sabi ni Tropa Mix Vlog. Wala kang biyahe ngayon sa Tropa Mix Vlog. Wala kang bagong upload. Hello po sa lahat, sabi ni Ate Janice. Patamsak po sa premiere sa amin ko. Salamat, sabi ni Ate Janice. Ayan, may premiere po pala si Ate Janice Kabaltika. Pwedeng puntahan natin. Tapos lablabin na rin natin. Pareho pala tayo, boss, sabi ni Ben Horloy TV. Hindi ko nga po kabisado yung mag-pin dito sa live. Pero pag premiere alam ko naman, pero pag yung sa live hindi ko alam. Tamsax number 16, sir, sabi ni mga ka-display. Maraming salamat po, sir, ka-display sa patamsak. Nabalang po kayo ng bahay para magdikitan po kayo doon. Bukas pa po yung premiere ko po, 1 PM. Salamat, sabi na Ate Janice Kabaltika. Sige po, noted po Ate Janice. Puntahan ko yan mamaya. Kasi isa lang kasi yung ginagamit kong cellphone. Grabe init. Ayun, nagbaba ng bahay si Tropa Mix Vlog. Pwedeng dikitan po natin sa Tropa Mix Vlog. Bali, nakilala ko siya doon kay YouTube Chips channel. Napakaligat po niyan. Magdikitan lang po kayo mga kapatid. Para maging kaibigan natin ng bawat isa. Support naman po sa premiere ni Ate Janice Kabaltika. Ayan, si Raha Cubs. Malablab naman po. Patamsak. At dikitan na rin po natin para maging kaibigan po natin siya. Napakaligit po ni Ate Janice Kabaltika. Shout out sa 7 million in the house. Maraming salamat po. Salamat po sa lahat na nagpunta dito. Salamat sa tulong para kayo. Salamat po yung sa tulong para sa akin. Mga ka-display, wala po kayong bagong upload ngayon, sir? Bali, yung mga nasa ibang grupo, bali umalis po sila kasi may premiere si Ma'am Alberto family. Pero babalik naman po yung mga yan. Grabe.
Wala kasi akong magawa dito sa bahay eh. Walang magawa yun. Naisipan ko mag-live na lang yata ako, sabi ko. Nag-live na lang ako. Nabagot kasi ako doon, kakainit. Nag-iedit kasi ako ng isang video namin kagabi. Nag-iedit kami. Nag-iedit ako. Kalahin mo ba naman biglang yung ini-edit ko biglang nawala. Ayun. Naasar ako. Naasar ako doon kaya babalik na naman ako sa basic. Mag-umpisa na naman ako sa umpisa. Pambihirang buhay. Biglang nawala. Tapos galing din kanina sa pagpapayusan ng bike. Kaya hindi rin ako nakapag-live kaninang umaga. Kasi bala ko sana mag-live kaninang umaga. Pero hindi nga ako nakapag-live kaninang umaga kawa nung pinunta ko yung bike dun sa home center, papagawa ko sana kaso hindi naman tinanggap. Shimako Japan Vlogs, konnichiwa brother. Ayun no, unisang. Shimako Japan Vlogs, unisang. Arigato gozaimasu. yan si yan si Ma'am Shimako Japan Vlogs. Bali na sa Japan din po yan. Dikitan din po natin yan, ligit din po yan. Magdikitan lang po kayo dyan mga kapatid para maging kaibigan nyo yung bawat isa. Ito okay lang naman po okay lang naman po unisang. Bali, ayun, bumigay yung bike ko sa sobrang bigat ko. Nasira eh. Nasira nung kagabi. Hindi kinaya yung katawan ko. Bumigay na yung bike. Ayun, nung punta ko kanina sa home center, magpapagawa. Ang daming tao. Lapang mood muna ako. Lunch lang. Sige lang po Ma'am Shimako Japan Vlog. Inisang. Kain lang po kayo dyan. Kain lang kayo ng kain. Anong pagkain natin dyan? Anong pagkain natin lunch? Tropa Mix Vlog, pang 713 ako. Pabalik na lang, sabi ni mga ka-display. Ayun sir, Tropa Mix Vlog, dinikitan daw kayo ni mga ka-display. Sigurado po magbabalik po yan si Tropa Mix Vlog. Bali, nakilala ko po sa kay YouTube Chips channel. Andito siya nakasuporta dito. Ayan, nagbaba po ng bahay si Ben Horloy TV. Pwedeng padikit naman po sa kay Ben Horloy TV. Padikit naman po, pa-support naman po sa kanya. Video lang muna, sabi ni Shimako Japan Vlog. Unisang, okay lang po, sige po. Daijoubu desu na. Munday nai. Daijoubu. Raha Cubs. Tambay lang sa gilid host, sabi ni Ate Janice. Salamat po Ate Janice. Okay lang po. Hindi ka ba nag-live ngayon Ate Janice? Baya na ako didikit, sabi ni Shimako Japan Vlogs. Sige, okay lang po ma'am. Okay lang po unisang. Okay lang po. Salamat boss. Full support po ako sa iyo boss, sabi ni Ben Horloy TV. Maraming salamat po sa suporta. Salamat po talaga sobra. Diba? Smile lang tayo lagi kahit anong problema. Smile lang lagi. Diba? Parang nababaliw na. Salamat po sa patamsak, 18 na tamsak, salamat po sobra. Wala po kayong trabaho ngayon, unisang? Shimako Japan Vlog. Day of red po ba kayo?
Sa didikit sa akin, huwag mag-alala. Nagbabalik ako. Mag-iwan lang ng bakas, sabi ni Tropa Mix Vlog. Ayun o. Mag-iwan lang po kayo ng bakas para sure na mabalikan po kaya. Off ang ate, sabi ni Shimako Japan Vlogs. Ah, ba bawas sahod na naman yan, unisang. Walang trabaho. No work, no pay pa naman dito. Sayang yung araw pag walang trabaho. Kaya minsan nakakabagot din dito sa bahay pag ganitong mahaba-haba yung walang trabaho. Siyempre hindi na naman kami makagala-gala kung saan-saan kasi may COVID naman. Pinagbababalan kaming gumala. Kumusta naman po yung mga COVID dyan sa mga lugar ng mga kapatid? Kasi dito sa Mukay Shimad, itong parang mismong lugar namin, walang cases dito na itatala. Kaya praise the Lord kasi wala pong cases dito. Tamsak lakay, sabi ni Dong Kasim. Ay, salamat lakay. Salamat lakay ti pag umay mo dito. Adat ti bado mon. Kabalin ka nga gibabati Tibalay mon. Gibaba ka lang tibalay mo lakay takno kwa. Takno makadikitam kagita kwa. Kagita gagayim tadtoy. Taga saan ka lakay, sabi ni Dong Kasim. Pangasinan anak lakay. Taga Pangasinan anak. Mga Ilocano. Video lang sa'yo bro ha, sabi ni Christian Markman. Salamat Sir Christian Markman. Harang baby face, sabi ni Majo Hair. Grabe kamat manang Majo Hair, harang talaga. Sana all may harang. Anong klaseng harang nga? Wan lakay, thank you, sabi ni Dong Kasim. Agbaba ka lang tiba yung lakay. Adot i-student adot i-gagayim mo yan. I'm back, sabi ni Manang Majo Hair. Akala ko sasabihin mo Ate Majo Hair, I shall return. Ayun, nagbaba ng bahay si Ate Majo Hair. Ha, sis Majo Hair, harang. Sabi ni Ami Jimenez. Grabe talaga, harang talaga. Sana all, may harang. Ay, premiere to Ate Majo Hair. Ayun, may premiere pala si Ate Majo Hair. Pwedeng pa-support naman po sa premiere na. Anong oras to Ate Majo Hair? Hindi pa, halatado, hindi pa nakapunta sa premiere. Hindi pa nadala. Booking. Na-booking na hindi pa nakapunta. Dan Pulpak kay Janice adding ko, sabi ni Home Cook Ma'am. Manang Janice, na dikitan ka na raw ni Home Cook Ma'am. Ayan. When manang Home Cook Ma'am, Ilocano mo't dito ni Manang Janice. Ligit ata. Okay, ang sungang kamadanagan. Ate Ami, mega love shout out, sabi ni Majo Hair. Salamat po Ma'am Mildred Abad sa pagtambay dito. May asawa ka na ba, host, sabi ni Ami Jimenez. Yes naman. Yes, may asawa ako. And very loving. Siyempre, pagmamalaki ko yon, may asawa na ako.
Adik lang eh. Kahit naman na, mga kapatid, kahit naman ganito lang yung pagmumukha ko. Kahit na mukha akong adik. Mukha akong adik. Tinong asawa naman po to. Practice lang yun, host, sabi na Ate Ami Jimenez. Alam ko naman yun. Wahaha, huli. Huli nga talaga ang Ate Majuher, hindi naman nakadalaw. Ayun, nagbaba ng bahay si Dong Kasim. Pwedeng palablab naman po sa bahay ni Dong Kasim. Mga kapatid, si Dong Kasim pala, bali kaibigan ko po sa isa pong Ilocano. Ligit po yan, kada premiere, ay pag nag-premiere po ako, pag hindi man siya makapunta sa premiere ko, nagre-replay po yan si Lakay Dong Kasim. Napakaligit po nito at napaka-supportive talaga. At dyan, panoorin nyo po yung mga content ni Dong Kasim. Sigurado mapapahanga kayo sa galing niya sa paggigitara at pagkanta. Mayang 4:30. Sana makapunta kayo. Noted po Ate Majuher kasi mamaya din. Ay, 4:30 ano po ba to? Pinas time? 4:30 Pinas time po ba to? Mega love shout out sa lahat, sabi ni Ate Majuher. Taken na yan Ate Ami, faithful yan. Yes naman, faithful na faithful tayo sa asawa natin. Siyempre. Alam. Ngayon ba yan, Majuher, premiere mo? Hindi ko alam Ate Ami. Same tayo, di pa nakakadalaw. Ayan, booking ka rin Ate Ami, hindi ka pa rin nagpupunta. Huli ka rin, hindi kulong. Good morning host, tamsak dan, sabi ni Miming Style. Maraming salamat po Ma'am Miming Style. Salamat po sa pagpunta. Kumusta na po? Nasa live mo lang ako nung kailan. Ikaw naman din po, nandito. Good morning din po sa... umaga po ba dyan, Ma'am Miming Style? Ayan, may jacket na po kayo, Ma'am Miming Style. Good morning din po sa inyo. Salamat po sa pagpunta. Tutok ko lang sipi ko. Ko sa'yo, tropa. Nasa work ako. Okay lang. Salamat po, Sir Tropa Mix Vlog. Maraming salamat po. Tambay muna ako. Nasa marker ako. Naulan pa. Basta yung mga nagtamsak, babalikan ko. Lalo na kung makadalaw sila mamaya. Grabe, may deal pa talaga. Parang sinabi mo na, deal tayo. Pag pumunta kayo, babalikan ko kayo. Diba? Ano ba yun? Thank you Lakay, sabi ni Dong Kasim. Ayun, no? Tawa ni Ate Ami. Salamat, papasok sa work. Ingat po kayo Ma'am Miming Style. Ingat po sa pagpasok sa trabaho. Keep safe always. Ingat po sa COVID dahil hindi po natin nakikita. Ading BG Act, linisak lang ni Bibi, sabi na Home Cook Ma'am. Sige lang man ang Home Cook Ma'am. Okay lang. Salamat. Take your time manang. Babes ngayon, tamsak sa... Ayun, babes. Ayan, may moderator na po kayo, Ma'am Babes ngayon. Pwede na po kayong makipaglablaban dyan. Salamat sa Jackie's host, sabi ni Miming Style. Wala pong ano man, syempre magkakaibigan po tayo, kaya hindi na kailangan i-memorize yan. Agad-agad, meron po yan. Full watching po kay Don Kairos Vlog, sabi ni Ate Julie Kidip. Ayun. Madali ko talaga mabigyan ng moderator si Ate Julie. Anong nangyari? Ayun, naka-video si Ate Mildred Dabat. Maraming salamat po. Magbabaran po kayo ng bayan yung Ma'am Ate Mildred Dabat para
makapagdikitan din po kayo. Thank you host sa pagdaan kahapon sa LS ko. Maraming salamat din po. Siyempre, kailangan nating dumalaw sa bawat isa para hindi naman tayo i-unsub ni Lolo. Yun yung deal niya eh. Kailangan dalawin mo lahat eh. Para hindi ka i-unsub. Ma'am babes mo yan, may jacket na po kayo. Pwede na po kayo magbaba ng bahay. Shout out po sa 10 million in the house. Maraming salamat po. Grabe, yung inat. Ano, may aircon nga ako, kaso sira naman. Para pambirang buhay talaga. Ayun, nakabalik na yata si Unisang, si Mako Japan Vlogs. Ayun, Ate Yuli si Ate Yuli Kidip, si Ate Shimako Japan Vlogs. Dikitan mo yan. Napakaligit niyan. Nandito rin po yan sa Japan. Ayun, naka-content si Ate Sram Vlog. Ayun. Salamat Ate Janice, nandyan ka pa rin. Maraming salamat. Magbaba ako ng bahay, sabi ni Shimako Japan Vlogs. Magbaba ka lang, free naman po magbaba ng bahay. Baba lang po ka ng bahay, Unisang. Wala pong problema. Para makapag-dikitan po tayong lahat dito. Baba mo po yung bahay mo at Unisang, Shimako Japan Vlogs. Nananghalian na po ba kayong lahat? Kumain na po ba kayo? Joy Loveliness. Hello host, kumusta? Ayun o. My old friends, si mga Ate Joy Loveliness. Ito po, okay lang naman po Ate Joy Loveliness. Kumusta naman po kayo dyan? Salamat po at napadalaw kayo sa akin. Long time no see po Ate Joy Ito, nagsusubok na rin mag-live. Basta naman po kayo dyan sa Hong Kong, Ate Joy Loveliness. Grabe. Kailangan ko na magpagupit. Medyo, mahaba na yung buhok ko. Papagupit tayo siguro sa susunod na linggo. Shout out, sabi ni Misha 19 Vlogs. Ayun, hello po Ate Misha 19 Vlog. Nag-love shout out po. Ayan, may jacket na po kayo Ma'am Misha 19. Pwede po kayo magbaba ng bahay. Very busy ako lagi host, sabi ni Joy Loveliness. Kahit naman po ako, minsan busy din po ako minsan sa trabaho. Tsaka minsan kasi nasa dagat din ako minsan Ate Joy Loveliness. Kaya minsan hindi na makadalaw-dalaw. Padikit mga kapatid, thank you, sabi ni Unisang, Shimako Japan Vlogs. Ayan, nagbaba po ng bahay si Shimako Japan Vlogs. Pwedeng palablab naman po. Pati si Misha 19 Vlogs 2. Ayan, nagbaba po ng bahay. Magbaba po ng bahay si Misha 19. Passport naman po, napakaligit din po niya. Lagi po siyang nadalaw sa akin minsan sa premiere ko. Minsan sa mga videos ko na mga old videos ko na nakatambak na lang ay pinapanood ni Ate Misha 19. Ano? Malapit ka na bang mag-graduate? Kailan na ang WH mo? Sabi ni Ate Joy Loveliness. Wala pa pong 1K yung WH ko. Bali, naka-graduate na po ako sa 1,000 subscribers, pero hindi pa po ako naka-graduate sa 4K hour. Archery tamsak dan pagdalaw.
May jacket na po kayo. Marchian. Host, okay na ba magbaba ng bahay? Approve na ba kay Lolo? Nagbababa, opo ma'am Miming Style, pwede na po kayo magbaba ng bahay. Basta wag lang po yung paulit, wag lang po yung parang paulit-ulit na pagbaba. Hindi po kayo mapalo ni Lolo. Dikitan ko yan sila mamayang gabi. Ayun, sabi ni Loveliness, dikitan daw po kayo mamayang gabi. Salamat po Ate Joy Loveliness sa pagdikit nyo sa mga kaibigan natin. Support each other po talaga. Mamartirian, pwede rin po kayo lang magbaba ng bahay para makipagdikitan po. Kumusta naman po kayo dyan, Ma'am Archerian? Kumusta naman po ang buhay-buhay natin dyan? Mag-silent live ka na lang sa gabi, sabi ni Joy Loveliness. Yun nga po eh. Gusto ko mag-silent live ng gabi. Kaso, yung hilik ko hindi ma-silent. Naka-silent pero yung hilik ko ang naririnig. Di ba? Malakas daw kasi akong humilik eh. Kaya sigurado rinig sa cellphone yun. Salamat host, kahit isa lang po. Sige lang Ma'am Miming Style, magbaba po kayo ng bahay para madikitan po kayo ng mga kaibigan natin dito. Buro ligit po lahat ng mga nandito Ma'am Miming Style, kaya no worries po yan. Maulan po, sabi na Archerian. Nasaan po ba kayo? Sa Pilipinas po ba kayo Ma'am Archerian? Dan tusok kay Sis Misha 19, sabi ni Yuli Kidip. Ayun, maraming salamat po Ma'am Yuli sa pag-dikit. Ligit po yan si Ma'am Misha 19. Napakaligit po yan. And yes, yung idol natin, si Ma'am The Peña Castle Channel is in the house. Mega love shout out. Big clap. Salamat po Ma'am The Peña Castle. Salamat po sa pagpunta. Kumusta na po kayo dyan Ma'am The Peña Castle? Enjoy na enjoy si host, sabi ni Yuli Kidip. Yes naman. Siyempre, kailangan nating enjoy ang bawat oras, minuto ng buhay. Diba? Kaya nga, love mo to eh. Enjoy mo to. Hong Kong host. Nasa Hong Kong po pala kayo Ma'am Archerian. Yuli Kidip dan, sabi ni Shimako Japan Vlogs. Ayan, nadikitan na daw po kayo Ma'am Yuli Kidip, sabi ni Ma'am ni Unisang Shimako Japan. Wala jacket si Madam Yuli. Kanina ako pa po Ma'am Dapinya Castle. Kanina ako pa po tinatry na bigyan ng jacket si Ma'am Yuli. Ayaw po talaga. Hindi ko siya mabigyan ng jacket. Hindi ko po siya mabigyan ng jacket. Kanina pa po Ma'am Dapinya Castle. Ayaw talaga. Hindi ko nga alam kung bakit eh. Hindi ko nga po alam kung bakit na hindi ko siya majakitan. Kasi sabi ko nga, punta siya dito sa LS ko para makipagdikitan siya. Eh, hindi talaga, ayaw talaga eh. Ayaw po talaga. Pero sinusubukan ko, kanina ko pa. Ayun. Wait. Ayun, may kwan na po, may jacket na po kayo Ma'am Yuli. Ayun, nag-okay na po. May jacket na po kayo Ma'am Yuli Kidip. Si Ma'am Yuli Kidip po, vulnerable po. Opo Ma'am Dapinya Castle. Nakausap ko po siya kanina bago po ako nag LS. Sinabihan ko po siya para masuportahan naman po sa kanyang banana. Tamsak na host, sabi ni Mujis World. Ayun, Mujis World is in the house. Kumusta po Ma'am Mujis World? You're welcome po host, always support your host.
maraming salamat po Ma'am Da Peña Castle. Salamat po sa suporta. Ayan, nagbaba po ng bahay si Ma'am Miming Style. Pwede po nating suportahan, dikitan si Ma'am Miming Style. Napakaligit po niyan. Mga kasamahan ko po yan nung nag-uumpisa pa po ako. Bali, wala pa yatang 100 subscribers yung channel ko. Nakilala ko na sila Ma'am Miming Style. Ayun. Nung dinikitan ko sila, nagbalik po talaga agad sila sa akin. Yan, napakaligit po niyan hanggang sa ngayon. Hanggang sa ngayon, ilang buwan na yung nakakalipas, pero ito nagsusuportahan pa rin. Tagal na nun. Mega love shout out to all, sabi ni Ma'am Muji's World. Nadikitan ko na rin si Tropamix Vlog, sabi ni Babes Ngoyan. Ayun, sa Tropamix Vlog, nadikitan na raw po kayo ni Babes Ngoyan. Salamat po talaga Ma'am Da Peña Castle sa pagpunta nyo dito sa live ko. Yes po Ma'am Da Peña Castle. Mega love shout out po, sabi ni Yuli Kitip. Barikit po mga kababayan ko. Babalikan ko mamaya after work. Salamat po. God bless sa lahat. Ayun. Kasi nasa ibang bansa rin po kasi si Ma'am Miming Style. Kaya mamaya po siya magdidikit sa inyo. Pero sigurado naman po yun. Garantya ko na yun po sa inyo na magbabalik si Ma'am Miming Style. Ako na po maggagarantya sa inyo. Kaya wag po kayong magdadalawang isip na dikitan si Ma'am Miming Style. Ma'am Da Peña Castle, pwede po kayong magbaba din ng bahay nyo para madikitan rin po kayo ng mga nandito. Tropamix Vlog, dati nakitang kadikit, sabi ni Joy Loveliness. Isa pa po si Ma'am Joy Loveliness na nakilala namin sa kay YouTube channel noon. Yung isang YouTuber na live streamer pala na nagpapaangat program din. Doon kami nagkakilala nila Tropamix Vlog, Miming Style, si Ate Joy Loveliness, yan. Doon kami nagkakilala noon. Salamat din po host, sabi ni Ma'am Da Peña Castle. Sunmi TV is in the house. Ayun, wait lang po Ma'am Sunmi TV. Ayan, may jacket na po kayo Ma'am Sunmi. Pwede na po kayong makipagdikitan dyan. Dikitan nyo din po ang ating host po, sabi ni Da Peña Castle. O nga no. Nakalimutan ko na sarili ko, pero okay lang po yun. At least makapagbigay support ako sa mga kaibigan ko. Okay lang po yun sa akin. Ang importante, nandito tayo nagbibigay ng suporta sa bawat isa. Miming Style, Dan Dikit, Kalimbang, sabi ni Yuli Kidip. Ayun, no? Opo, Ma'am Yuli, dikitan mo po yan si Ma'am Miming Style. Ako na magagarantiya sa'yo, magbabalik po yan. Hello po host, sabi ni Sunmi TV. Hello din po Ma'am Sunmi TV. Kumusta na po kayo dyan? Kumusta po ang buhay natin dyan? Ayun, nagbaba ng bahay si Yuli Kidip. Pwedeng pa-support naman po sa mga hindi pa po nakadikit sa kanya. Saka si Tropamix Vlog, nagbaba ulit siya ng bahay. Sino ba yung taga Hong Kong host? Taga Hong Kong? Ang alam ko si Ate Majohir yata yon. Nasa Hong Kong yan si Ate Majohir. Siya po yung nasa Hong Kong, Ate Joy Loveliness. Dikitan mo rin siya. Nasa Hong Kong din po yun. Padikit naman mga lalab, sabi ni Ate Julie Kidip. Classmates, sabi ni Tropamix Vlog. Oh, classmate. Nasa Rupor tayo eh. Rupor. Naalala ko tuloy ng elementary ako. Nasa Rupor ako eh. Alam na pag nasa Rupor, di ba? Kasi di ba may Ruan, Rupor.
Di syempre, pag ruwan ka, matatalino, di ba? Ganyan. Nakahiliran, rupor. Nasa rupor ako. Sabi ko, aba, tayo palang pinakamagaling sa, pinakahuli. Dami ko lang hindi ko nabasa, kakadakdak ko lang kadadakdak dito. May kumot ba? Sabi ni Ate Yuli. Oh, mayroon ka ng kumot, Ate Yuli. Nalagyan na kita. Nalabigyan na kita ng kumot. Hindi lang kumot, may kulambo pa para hindi kalamukin. D4J official, ayu. Yes, Yahoo din po sa D4J official. Bigyan ko po kayo ng jacket, sir. Ayan, may jacket na po kayo. Ah? Ano yun? Malabasa ko kanina. Wait. Ayun. Hello, mega love shoutout host. Thumbs up done, sabi ni Ate Risa Hana. Salamat po, Ma'am Risa. Bahay si Sanmi TV. Pwedeng pa-support naman po kay Ate Sanmi. Napakaligit din po niyan. Pa-support naman po mga kapatid kay Ate Sanmi. Ate Yoli, ito si Ma'am Sanmi TV. Ligit din po yan. Nagbabalik din po yan. Okay, dikitan ko sila. Sundan na lang nyo ang bakas ko, sabi ni Joy Lovelinets. Maraming salamat po, Ate Joy Lovelinets. Didikitan daw po kayo ni Ate Joy Lovelinets, kaya yan, magbabaan na po kayo ng bahay. Magandang hapon, sabi ni Bipyo. Paano bang basa nito? Bipyures. Tama ba? Bipayures. Yun na lang, Bipyures. Mas maganda na lang kaysa Payures. Sorry po talaga. Sorry po talaga, Bipyures. Hindi ko alam paano basahin yung pangalan mo. Ayan, may jacket na po ko, Ma'am Bipyures. Magandang hapon din po sa inyo. At magandang tanghali din po sa amin. Salamat po, host, at sa lahat ng dumikit. Babalikan ko mamaya, host. Dito may sa work. God bless po sa lahat. Salamat po, Ma'am Naming Style. God bless din po. Ingat po kayo sa trabaho. Shout out po sa 15 million in the house. Maraming salamat po. Sharon Esguera Vlog. Hello, host. Hello din po, Ma'am Sharon. Wait lang po, bigyan ko po kayo ng jacket. Ayan, may jacket na po kayo, Ma'am Sharon. Pwede na po kayo makipagdikitan dyan. Ayun, nagbabarin po ng bahay si Ate Risa Hana. Tamsak host, sabi ni Ma'am Nina Carredo. Ayun. Maraming salamat po, Ma'am Nina Carredo sa pagpunta. Ayun, nagbabarin po ng bahay si Ma'am Nina Carredo. Love naman po, pa-support naman po sa kanyang bahay. Napakaligit din po ni Ma'am Nina Carredo. Kasamahan din po namin yan sa Team Borneball. At maraming salamat po sa lahat ng Team Borneball na nandito. Nag-love shoutout po sa inyo. At 2 hands, saludo po ako sa inyong lahat, Team Borneball. At sa Team Makasait. Ayun. Pwede kaya yun, no? 2 saludo po sa pulis. Guys, sa didikit sa akin, sure organic banana ito, sabi ni Risa Hana. Yes, alam ko po yan, Ma'am Risa. Kaya pa-support naman po sa bahay ng Risa. Napaka-organic po niyan. Thumbs up dan po, sabi ni Ninang Sixi. Maraming salamat po, Ninang Sixi, sa pagpunta. Di pa ako makadikit, nasa work ako, tutok lang ako, host, sabi ni True Pamit Vlog. Okay lang po yan, sir, ingat lang po sa trabaho. Ingat lang po dyan sa trabaho. Bali, focus ka lang po sa trabaho para hindi iwas disgrasya.
Dan Tamsak Host, sabi ni Ma'am Sharon Esguera. Maraming salamat po sa patamsak. May may jacket na po kayo, pwede na po kayo magbaba ng bahay. May naka-video po si Ate Gina Koy. Baba kayo ulit ng bahay nyo, Ate Gina Koy, para makapaglablaban po. Shout out sa 14 million in the house. Thumbs love ulit, sabi ni Ma'am Dapenya Castle. Ayun, no? Salamat po sa palablab nyo po sa akin, Ma'am Dapenya Castle. Host, lapag Coil S mo sa GC natin. Sige lang po, Ma'am Nilang Sexy. Salamat po. Salamat na paglapag ng LS ko. Salamat po sa pag-share. Kasta na nagsaklayong kahit malayo sa family. May whitey naman. Oo naman po. Siyempre, kahit na anong mangyari, happy lang tayo lagi. That's life. Kasi siyempre nandiyan ang Diyos. Kasama natin ang Panginoon. Kaya always happy. Diba? Bida ang saya. Hindi kaya ako makakuan dito. Masipian. Ba't ako kumakanta? Dan share po LS nyo sa GC natin. Salamat po nilang sexy. Good noon bro, sabi ni Iron Lee Vlog. Ayun, magandang gabi rin po, magandang hapon din po sa inyo, Ma'am Irene. Yan. Ma'am Irene is in the house. Dan Tamsak, sabi ni Ate Irene. Salamat po sa patamsak. D4J Official. Salamat. Maraming salamat din bro sa pagpunta dito. And yes, ayan, nag-live din tusot na, sabi ni Ma'am Lorian Amugis. Yun, no? Nandiyan na si Ate Lorian. Maraming salamat po sa pagpunta dito sa live ko. Sa live kong walang katuturan. Hindi ako marunong mag-pin. Hindi rin ako marunong kung paano mag-pin ng mga nagbababa ng bahay. O, yan. Panalo. Host at mga kaibigan, pwede pahiram ulit na mga tamsak. Premier, sabi ni D4J Official. Ayun, may premier daw po si Sir D4J Official. Pwedeng pa-support naman po at dikitan na rin po natin si Sir D4J Official. Napakaligit po nito. Maraming salamat po sa mga... Ngayon pala magpapasalamat na po ako sa mga pupunta sa premier ni Sir D4J Official. Team KRO here, video lang po host, mag-lunch na po kami. Sige lang po Ma'am Ninang Sexy, maraming salamat po sa Team KRO, kay Kuya Roland. Maraming salamat po. Ano pong lunch natin Ma'am Ninang Sexy? Pwede po bang makikain? Ang kapal talaga ng mukha eh. Makikain talaga. Hi friend, love mo to vlog, sabi ni R. Daily. Ayun no, one of my best na nakilala ko sa Whitey World, si R. Daily. Napakaligit nan. Grabe. Masasabi ko na grabe yung suporta nitong kaibigan kong to sa akin. Kasi bawat upload ko, never siyang nawala. Always present. Kaya napakaligit po ni Ma'am R. Daily. Kaya Ma'am R. Daily, pwede po kayo magbaba ng bahay para madikitan din po kayo. 14 million in the house. Mega love shout out po sa lahat, sabi ni Ma'am Lorian Amugis. Ayun. Maraming salamat po Ma'am Lorian sa pagpunta. Good afternoon po, sabi ni Pakas Adventure. Uy! Sir Pakas Adventure, Idol! Maraming salamat Idol sa pagdalaw. Ayun no. Nagulat ako na. Andito na. Ito yung babasahin ko na pinaka-special guest ko talaga.
Mega love shout out po host at sa lahat ng viewers ni host, sabi ni Sir Bornable Vlogs. Ayan, nandito na po ang admin ng Team Bornable, si Sir Bornable Vlogs. Mega love shout out po sa inyo, Sir Bornable Vlogs. Maraming salamat po sa pagpunta nyo dito sa LS ko. Sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo, admin. Ayan, nagbaba po ng bahay si Ma'am Dapenya Castle. Pero palablab naman po. Napaka-supportive po ni Ma'am Dapenya Castle. Nasa Australia po to. Mega love shout out admin, sabi ni Nina Caredo. Ayan, no? Mega love shout out po din sa admin. Salamat sa inyo mga kaibigan, sabi ni D4J Official. Sir D4J Official, pasensya na po kayo. Hindi ko po alam kung paano mag-pin ng kanyan, mga premiere sana. Ang ganda nga sana kung marunong akong mag-pin kasi hindi ko po kasi kabisado. Mega love Ate Nina, sabi ni Dapenya Castle. Ayun, mega love shout out Ate Nina. Ayun, galing kay Ma'am Dapenya Castle. Ang dami ko na palang din nabasa. Natambakan ako, kakadaldal ko. Says Rowena, mega love shout out, sabi ni Ma'am Dapenya Castle. Dapenya Castle, mega love shout out Sisi, sabi ni Nina Caredo. Mega love shout out Ma'am Rowena Tiranya, sabi ni Bornable Vlogs. Says Rowena, mega love shout out, sabi ni Dapenya Castle. Marunong naman, sabi ni Ate Lorian. Ginagaya ko lang Ate Lorian ng mga pinupuntahan kong LS kung paano yung ginagawa nila, di ba? Gaya-gaya po tumaya. Layo ko na pala sa mga babasahin ko. Good afternoon, Doris, Dapenya Castle. Mwah, sabi ni Sir Bornable Vlogs. Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Joy Loveliness. Palablab naman po. Sanmi TV, done full watching, sabi ni Yuli Kidip. Ngayon, no? Tawag po tayo watcher sa group po, sabi ni Ma'am Dapenya Castle. Yun, no? Salamat po, Ma'am Dapenya Castle. Timsak na, sabi ni Jen Makasait. Mega love shout out po Ate Jen Makasait. Salamat po sa pagpunta. Host, saan po kayo? Sabi ni Nina Caredo. Ako, nasa bahay. Dito po sa bahay, sa Japan. Dito po ako sa Japan. Dito ako sa bahay. Wala po akong trabaho ngayon. Patingin nyo? Wala na nga trabaho, nakangiti pa. Oh, panalo. Tuwang-tuwa pa yan. Ay, nagbaba po ng bahay si Sir Bornable Vlogs. Pero palablab naman po sa kanyang bahay. Pasupport naman po. Mega love shout out at Yuli Kidip, sabi ni Bornable Vlogs. Hahaha, pwede po host, kaya lang pang mahirap po ang ulam namin. Tuyo and eggs lang. Asus! Ma'am Ninang Siksi, ito nga. Ito nga lang ulam ko. Buti ka nga, may tuyo ka pa. Ako, itlog lang eh. O, di ba? Mas marami pa yung ulam mo kaysa sa akin. Di ko lang kayo marinig kasi work ako, kaya silent lang, okay na. Maraming salamat po Ma'am Yuli sa kahit na hindi ka nakikinig. Bali, wala namang katuturan itong sinasabi. Puro kalukuhan. Araw-arawin mo na host, love, mag-live. Hindi ko lang po alam kung kaya kong araw-arawin Ate Lorian kasi may trabaho kasi. Pero mga ganito siguro, malinggo. Siguro ganyan. Mega love shout out at Bornable Vlog, sabi ni Ate Risa Hana. Mega love shout out to admin Bornable Vlog, sabi ni Yuli Kidip. Layo ko na. Mega love shout out po admin Bornable Vlogs and to all, sabi ni Rowena Tiranya.
Ayun, Bimsy channel is in the house. Wait lang po, Ma'am Bimsy, bibigyan ko po kayo ng jacket. Ba't ayaw? Yun naman, ayaw na naman kumana yung pagbibigay ko ng jacket. Pambihira naman tong kon ko na to. Megalab shout out sis Pinya Castle, sis Nina, sis Julie, sabi ni sis Rowena Teran niya vlog. Malaman mo din yan bro, ang magpin. Kaya nga Ma'am Dempsey channel, di ko nga po alam kung paano yung magpin eh. Pero matututunan po natin yan. Kakalikutin natin yan. Kasi si love mo to, ay buting ting everything. O, diba? Ano sabi ni Miguel Love shout out si Penya love sabi ni Dempsey channel. Yes, tama yan host. Kaya namin mas lalong kaya mo. Oo naman po. Gaya po tumaya nga lang. Kakayanin ko to. Wala nang hiyato ma'am wala nang hiyato Ate Lorian. Pakapalan na ng mukha to. Peace. Maulang maghapon po. Keep safe everyone, sabi ni Ate Rowena Tiranya. Andres, nandito yung isang kaibigan ko, si Mr. Swabing Suplado. Pwede ba pa-support ng Premier? Patamsak lang. 7 minutes to go po, sabi ni Mr. Swabing Suplado. Ayun, nagbaba po ng bahay si Mr. Swabing Suplado. Pwede po bang pa-support naman po ng kanyang Premier? Ayan, pa-support naman po si Mr. Swabing Suplado po. Napakaligit po niyan. Sigurado, kasi nung unang nag-LS ako, nandito po yan si Mr. Swabing Suplado. Siya po si Baki basta yung Baki na pangalan. Hirap kasi mag-pronounce. Ayan, patamsak naman po sa Premier ni Mr. Swabing Suplado. Sana po suportahan po natin si Mr. Swabing Suplado. Napaka-supportive po niyan. Ayan po, nagbaba po siya ng kanya, ng Premier niya. Saan banda sa Japan host, sabi ni Nina Cardo? Hiroshima po, dito sa may Mukaishima Island. Onomichi po kami, dito sa parte ng Hiroshima. Nasa isla po kami, Ma'am Nina Cardo. Huwag mo nang lagyan ng jacket host, sabi ni Bims. Kaya nga, hindi ko nga po malagyan eh. Salamat po Ate Jen sa pagdalaw, Ate Jen Makasaes, sa Team Makasaet, maraming salamat po. Pag free time lang host, live agad, sabi ni Ate Lorian. Opo, ganun na lang po pag may free time ako. Hindi ko po kasi full time itong mag-live ng YT. At wag po palang kakalimutan mga Calabricans, may premiere po pala ako mamayang alas 3 ng hapon. Pinas time ngayon po. Alas 3 Pilipinas time. Ngayon na po yon, itong araw na to. Sana makapunta po kayo. Alias Waway, Tamsak Dan. Alias Waway. Si kunyata to, si Sir Dennis Warisa yata to. Alias Waway. Alam ko na kasi nung nakaraan si Sir Dennis nung Don Den Show, ang alam ko alias Waway si Sir Dennis to eh. Megalab shout out sa iyo Sir Dennis. Mr. Swabing Suplado, Dan full pack ang tusok sa Premier mo, sabi ni Ate Lorian Amugis. Maraming salamat po Ma'am Lorian sa patusok sa aking kaibigan na si Mr. Swabing Suplado. Lakay, Premier ko na. Balik ako mamaya. Sige lang Lakay, anak naman nga makapandi Premier mo. Replay ako lang damdaman ng Lakay. Takwa. May isa lang mati cellphone ko nga gamit ko ngamin. Adin ko, BG aklang man. No, maminsan ak makadikit. Madimat makaturog. Ni baby ngamin. Ay. Sige lang manang, awal yung problema. Okay lang ata. Ayan, nababa po ng bahay si Sir Bornable Vlogs. Pwedeng pa-support naman po sa bahay ni Sir Bornable Vlogs.
Si Sir Bornable Vlogs pala ay nag-LS po yan ng Martes at Sabado. Sa mga gusto pong pumasok o pumunta sa LS na, napakarami po kayong madidikitan na mga organic friends. Napakaligit po ng mga nasa Team Bornable. Ayan, may GC po yan si Sir Bornable Vlogs na Team Bornable. Kung gusto nyo pong pumasok sa GC na yan para makatulong din po sa mga katulad namin na nangangailangan ng banana sa WH, puntahan po natin si Sir Bornable Vlogs. Puntahan po natin siya. Napakaligit din po nan. Napakaligit po ng Team Bornable na yan. Talagang saludo ako sa Team Bornable. At ganun din po sa Team Makasait. Ganun din po sa Team Makasait. Napakaligit po nan ng Team Makasait. Bale, suportahan lang po talaga. Yun yung isang natutunan ko dito sa YT. Yun ang isang natutunan ko dito sa YT na sabi nga ni Sir Bornable Vlogs, hindi ka pwedeng maglakad mag-isa sa YT World. Kailangan dapat may mga kaibigan ka. Kasama mong naglalakbay, kasama mong sumusuporta. Yung kasama mong naglalakad at nagsusuportahan kayo. Yun yung sinabi ni Sir Bornable Vlogs sa kanyang premiere, yung unang premiere ni Sir Bornable Vlogs. Talagang hindi ko nakalimutan yun. Reminders on, sabi ni Ma'am Dapenya Castle. Maraming salamat po Ma'am Dapenya Castle. Tamsak ulit host, sabi ni Lorian Amugis. Wait lang po, bigyan ko po ng jacket ka. Ba't hindi mabigyan ng jacket? Hindi kita mabigyan ng jacket, Ate Lorian, sa account mo, sa isang dito sa isang account mo. Salamat po sa pag-endorse, love. Siyempre naman po, Sir Bornable, talagang tulungan lang po talaga tayo sa bawat isa, di po ba? Megalap shout out admin, sabi ni Alberto Family Vlog. Ayun no, si Ma'am Alberto nandito na rin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa pagpunta. At Ate Lorian, hindi ko po mabigyan ng jacket itong isang mo. Isang account mo. Wait lang, sinusubukan ko pong lagyan. Hindi tayo susuko na lalagyan natin at lalagyan ng jacket yan. Mega love shout out Ma'am Rowena. Mega love shout out Ma'am Dapenya, sabi ni Alberto Family Vlogs. Minsanan ng pagbabasa. Mega love shout out Ma'am Real Alberto Family, sabi ni Sir Bornable Vlogs. Yan. Mega love shout out Julie, sabi ni Ma'am Alberto Family Vlogs. O yun, may jacket ka na Ate Lorian naman, nalagyan na kita. Mega love shout out sis Alberto Family Vlogs, sabi ni Rowena Teranya Vlogs. Mr. Swabing Suplado, tamsak dan, sabi ni Joy Loveliness. Sis Alberto Family Vlog, mega love shout out, sabi ni Ma'am Dapenya Castle. Mayroon na host, salamat, sabi ni Ate Lorian. Ayun, maraming salamat po sa lahat ng nagpunta dito sa live stream ko. At sana wag kayong magsasawa sa kakulitan ko. At wag kayong magsawa sa pagmumukha ko. Ayun. Ganito lang po talaga ako kakulit sa personal, sa totoong buhay. Napakakulit ko. Saka isa pa, talagang yung kakulitan ko, minsan kasi hindi ko mailabas dun sa vlog ko kasi gawa nga na siyempre yung hindi ka pwedeng mag-ingay sa mga bahay dito sa bahay kasi siyempre maraming mga kapitbahay namin. Pero pero nasasanay na rin ako na mailabas po yung kakulitan ko sa yung kalokohan ko. Abangan niyo po yan mga Calabre Cats, yung mga kalokohan ko sa mga kakulitan ko. Abangan nyo po pala mamaya mga Calabre Cats yung premiere ko. May premiere ako doon mamaya sa alas 3 Pinas time.
May suspense yun. Maganda yung vlog na yun na ginawa ko. Na makikita nyo dun kung gaano yung kayaman yung baybayin ng Japan. Host, exit muna ako ha. Maglinis na ako toilet. Hihihi. Sabi ni Ma'am Joy Loveliness. Okay lang po yun, Ma'am Joy Loveliness. Trabaho naman is priority. Parang baliktad yata eh. Trabaho is priority. Priority is trabaho. Parang naguluhan na ako doon. Mukha ka ng hapon host. Hihihi. Sabi ni Ma'am Lorian. Mas masahol pa nga sa hapon eh. Sino palang mahiling mag-cook? Ito, ito yung isang pan ko. Kinakaadikan ko talaga. Cook. Itong 1.5 liters na to, hindi to umaabot sa akin ng 2 araw. Hindi aabot yun yan. Mga 1 araw, ganyan. Ubus ko na to. Grabe. Cook lover. Pero, inom naman ako ng Coke. Siyempre, nung binata ako, inom ng Coke. Yun nga lang, kahit inom ng Coke noon, doon sa mga babae dyan na nakaka-relate ng ganito sa mga lalaki, kahit uminom ka pa ng 1.5 na litro ng Coke, hindi mo pa rin makukuha yung happiness mo. Humuhugot eh. Tamsak dan, baba na kayo at papasok ako, sabi ni Pats TV Ninja Vlog. Ayun oh, yung vlogger din doon sa kasamahan kong vlogger sa taas. Nandito siya. Palablab po sa hindi pa nakakadikit, sure po ang balik. Full watch dikit, mag-iwan lang po ng tamang bakas. Wag lagas, hehehe, thank you po, sabi ni Ma'am Rowena Tiranya Vlogs. Ayun oh. Oh, napakaligit din po ni Ma'am Rowena Tiranya Vlogs na subukan ko kasamahan din po natin sa Team Bornable to. Si Ma'am Rowena Tiranya. At nung dinikitan ko, ako yata yung unang nagdikit kay Ma'am Rowena Tiranya noon eh. Tapos mga ilang pan lang, ayun, nagbalik agad siya. Ano sabi? Mataas sa sugar yung Coke bro, sabi ni Ma'am Rowena Tiranya. Hindi ko alam po eh. Zero sugar naman po itong iniinom ko. May nakalagay zero sugar kaya hindi naman po siguro mataas sa sugar to. Sa gusto lang 3 to 4 banana balik, sabi ni Ma'am Lorian Amuges. Ayun, nagbaba po ng bahay si Ma'am Lorian Amuges. Pwedeng pa-support naman po. Si Ma'am Lorian Amuges pala mga Calabre Cats. Nung mga nasa 900 yata yung bahay ko. 900 o... Oh, yun. Basta nasa 900 plus na. Malapit na sa 1K. Nakita ko si Ma'am Lorian Amuges na KLS. Ngayon, pinuntahan ko. Tapos yun, siya yung isang tumulong sa akin sa aking bananas. Kaya yung mga kulang pa po ng bananas diyan, andyan po si Ma'am Lorian Amuges. Siya po yung isang sumuporta sa akin, kaya napakaligit po niyan. Subok ko na yan. Hindi ko po sasabihin kung hindi totoo. Kasi nung nagkukulang na talaga ako hindi ko alam kung paano na ako makaka 1K nun. Biglang nakita ko si Ma'am Lorian. Sabi ko, nag-try ako. Ayun, sinuportahan niya ako talaga. Kaya napaka-supportive po niyan ni Ate Lorian Amuges. Napakaligit po. Napaka-supportive pa po niyan. Sana magsuportahan po yung bawat isa. Shout out po sa 8 million in the house. Maraming salamat po sa inyong lahat. Grabe, ay ang init.
Home cook ma'am. Ayun, isa rin po ito sa sumuporta sa akin, si Ma'am Home cook ma'am. Nung nung talagang magro-road to 1K na talaga. Ito, si Ma'am Loriana Mugis, si Ma'am Home cook ma'am. Yan. At sa Team Bornable, Team Makasait, yun, Team KRO, yung mga yan. Talaga sila yung mga sumuporta sa akin sa aking pagwawaiti. So, napakaligit po talaga ng mga naging kaibigan ko at nagpapasalamat at pa rin ako sa Panginoon kasi hindi ako napunta sa mga budol. Yun talaga yun. Hindi ako napunta sa mga budol na tao. At nagpapasalamat ako kasi napunta ako sa mga totoong tao at mga totoong kaibigan na gaya ninyo na nandito ngayon. So, tsaka yung mga wala pa dito, marami pa sila. Pero nagpapasalamat ako dahil nakatagpo ako ng mga totoong kaibigan talaga sa YT. Na kahit na anong nangyari, hindi ako iniwan. Kahit na minsan hindi ako nakakadalaw, pero nandyan pa rin sila, nakasuporta sa akin. Yeah, grabe talaga yung pasasalamat ko. Sobra yung pasasalamat ko sa mga kaibigan ko. Sa inyong lahat ng mga kaibigan ko. Taos puso akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Tamsak po sa premiere at Lorian Amugis 2, sabi ni Ma'am Rowena Tiranya Vlog. Ayun. Maraming salamat po Ma'am Rowena Tiranya. Yan, ayan po si Ma'am Lorian Amugis. Napakalikit po niyan. Saka si Ma'am Home Cook Ma'am. Ma'am Home Cook Ma'am, pababa naman po ng bahay mo para dapno madikitan na ka ulit. Andun ka naman sa mga premiere ko, Brad. Thank you. Sabi ni Ma'am Bemsi channel. Yes, siyempre naman po. Siyempre naman Ma'am Bemsi. Ayaw ko naman din po kasi yung ako lang sinusuportahan. Siyempre, gusto ko rin ibalik yung suporta na binibigay nyo rin sa akin. Diba? Mahirap yung makasarili. Mahirap yung makasarili. Walang mangyayari sa mundo yung taong makasarili. O, tignan nyo, kaya ngayon. Umiinom ako ng coke. Hindi ako nagayaya. O, diba? Makasarili. Ay, wait lang po ah. Wait lang po kasi CR lang ako saglit. Wait lang po, kayo na po munang bahala dito na maglablaban. CR lang po saglit si host. Salamat po. Sana makapag-antay kayo.
Andito na ako mga kapatid. Damsak, damsak po sa Premier at Lorian Amugis, sabi ni Ate Rowena. Ayun. At Lorian Amugis too. Thank you po, sabi ni Ate Rowena. Tama ka dyan, aring ko. Mahirap pa kasarili, sabi ni Home Cook Ma'am. Yan, narigat niya talaga makasarili. Tama ka dyan, aring ag diabetes ka dita, sabi ni Ma'am Home Cook Ma'am. Nagbaba po ng bahay si Ma'am Depenya Castle. Pwedeng pakilablab naman po si Ma'am Depenya Castle. Napakalegit po niyan, napaka-supportive po ni Ma'am Depenya Castle. Pwedeng paki-support naman po, padikit naman po sa kanyang bahay. Ag diabetes ka dita, sabi ni Ma'am Cook Ma'am. Amat siguro. Sagpaminsyam-minsyam lang manang. Minsyam lang. Tamsak os, sabi ni Kitog TV. Oh, ayun, si Sir Kitog, andito. Andito na si Sir Kitog. Ayan, may jacket ka na, Sir Kitog. Ayan si Sir Kitog, oh. Ayan, may galap shoutout po sa inyo, Sir Kitog. Maraming salamat po sa pagpunta dito. Ay, Sir Kitog, ayan po sila Ma'am Depenya Castle, nagbaba po ng bahay. Pa-support naman po sa kanila. Napakaligit po niyan, Sir Kitog, kasi nakita ko yung bahay mo kanina. Kulang ka pa yata sa bananas. Nasa 800 pa lang. Ayan po lahat po ng mga nandito. Puro ligit po lahat yung mga nandito mo, Sir Kitog. Ayun pala kagwapo naman pala Aba, oo naman, mag-aangat tayo ng bangko niya. Nag-angat talaga ako ng bangko. Video, BPI. Angat ang sarili. Morong Spearfishing TVs in the house, Sir Morong. Ayun, yung kasamahan kong nagfi-fishing, yung content na fishing din. Pa-support naman po kay Sir Morong Spearfishing. Napaka-supportive po ni Sir Morong Spearfishing. Napakalaki na po ng bahay ni Sir Morong, pero ayun, sumusuporta po rin sa akin. Maraming salamat po, Sir Morong Spearfishing. Oh, road to grade nan palang bahay ko, sabi ni Kitog TV. Ayan, may mga nagbaba po ng bahay dyan. Si Ma'am Lorian Amugis, si Ma'am Depenya Castle, Home Cook Ma'am, si Bimsi Channel, si Ma'am Rowena Tiranya. Ayan, andyan po, marami pong nagbaba ng bahay dyan. Sir Kitog TV. Puntahan mo po sila. Napakaligit po ng mga yan, Sir Kitog. Mag self-watch ka, Master. 10 tabs na walang naka-sign in. Saglit lang WH mo. Yun nga lang, Sir Morong. Siyempre wala naman po tayong laptop. Pero try natin kung kaya natin makabili ng laptop o isa pang tablet para sa natin sa WH. Sana nga makabili rin tayo. Kasi siyempre may pinaggagastusan din po kami ng asawa ko sa Pilipinas. At malalaman nyo rin po yun, mga Calabricans, kung ano yung pinaggagastusan namin na yun. Kasi i-future ko rin po yun. Iba-vlog ko. Kung ano man yung pinaggagastusan namin ng asawa ko. At Rowena Tiranya vlog. Dan 5 banana sa'yo, full pack, sabi ni Ate Lorian Amugis. Ayun maraming salamat, Ma'am Lorian, sa pag-ayuda kay Ate Rowena Tiranya. Maraming salamat po. Patamsa sa premiere ko, guys. Thank you. Ayun, nga pala, may premiere pala si Sir Kitog TV. Pwedeng pa-support naman po. Bali si Sir Kitog TV, nakilala ko lang siya kahapon ko lang siya nakilala. Tapos pinuntahan ko siya kanina sa LS na patapos naman na siya. Di ko naman nakalain na pupunta rin siya dito sa live stream ko. So ayun, napaka-supportive ni Sir Kitog TV.
Bali si Sir Kitog TV nasa road to 900 lang yung bananas niya. Sana nasuportahan po natin yung kanyang premiere. Tsaka madikitan na rin po natin. Patulong na rin po. Hingi po ako ng tulong sa inyong lahat na sana masuportahan din po natin si Sir Kitog TV. Napakaligit po niyan. Sa kasi Ma'am Dapenya Castle, ayun, nagbaba po siya ng bahay. Bali, suportahan po natin si Ma'am Dapenya Castle, napakaligit po niyan. Isa rin po yan sa tumutulong sa akin ngayon. Pero siyempre, hindi ko na sasabihin kung ano yung tulong na yun. Kaya, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Sa inyong pagmamahal ninyo sa akin bilang kaibigan. Maraming salamat po. Yun. Shout out po sa 6 million in the house. Maraming salamat. Tapos nung kon pala, nagkwento ko lang nung nag-iilaw kami nung Sabado ng gabi. Lumindol pala dito sa Japan. Lumindol pala siya. Grabe. Ako lang tao, walang pakiramdam, wala akong malay-malay, lumindol pala. Alis na muna ako, Master. Ingat. God bless. More WS to come. Salamat, Master. Mag-message, ako sa'yo, mag-PM ako sa'yo, Master, kung pag may magagamit na ako para doon sa self-watch ko na pang WH ko. Kasi wala pa po talaga, nag-iisa lang itong cellphone ko. Kaya pag ito nawala, wala na. Kaya iniingatan ko talaga itong cellphone ko na nag-iisa. Ruben natira na vlog, bakit bukas pa ng hapon? Hahaha, wala naman problema yan. Magsukli agad, okay, salamat, sabi ni Ruben at ni Ate Lorian Amugis. Kasi yung iba kasi, Ate Lorian, siyempre natatakot na, siyempre yung malagas agad. Pero natural na rin kasi yung lagas. Natural na rin po kasi yung lagas na saging. Pero siyempre, pero yung din kasi nila Ma'am Rowena, yung maiiwasan yung lagas ng bawat isa. So, di ba, kakilala ko naman po si Ma'am Rowena Tiranya. Nagbabalik po yan natin, Lorian. Ayun, no. Oh. Sir Kitog, sabi ni Ma'am Rowena Tiranya, Kitog TV, tamsak na po sa premiere. Bangol sa lugaw, sabi niya. Kitog TV, OTW po, sabi ni Ma'am Dapenya Castle. Ayun, yun, punapuntahan ka na po nila ni Ma'am Dapenya Castle at ni Ma'am Rowena Tiranya, si Sir Kitog. Normal yung lagas, sabi ni Ate Lorian. Opo, normal na po yung lagas, Ate Lorian. Pero siyempre, pero siyempre, at least may bakas naman po. Magbabalik naman po sila, at least may bakas naman po sila doon. Okay lang, ay liligit naman po yung mga yan, Ate Lorian. Ako na pong maggagarantya sa iyo, Ate Lorian. Ligit po sila sa Team Borniball. Kilala ko po silang lahat mga sa Team Borniball, Ate Lorian. Kaya ako na pong maggagarantya sa iyo. Magbabalik po sila sa iyo. Morning po kasi nag-LS ako. Sa hapon nag-attend ako ng mga LS at pagsukli, sabi ni Ate Rowena Tiranya. Kaya naman pala. Kaya naman pala yung ganun lang yung time na makapagbalik si Ate Rowena dahil sa hapon lang talaga yung time niya. Okay lang po yan, Ate Rowena. Walang problema, host. Sanay na ako niyan, sabi ni Ate Lorian. Okay lang po yun pag nagkwan. Siyempre, magbabalik naman po, antay-antay na lang po tayo sa pagbalik ng mga dinikitan natin. Ganun naman po talaga eh. Pero dito sa mga kakilala ko, wala pong budol dito. Opo, yan.
Kakilala ko po lahat, wala pong budol dito. Iwan lang kayo bakas guys. Salamat, sabi ni Kitog TV. Ayun. Nagbaba po siya agad ng bahay. Nagbaba ulit siya ng bahay. Salamat po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Walang problema, nag-ayuda lang ako, sabi ni Ate Lorian. Salamat po mama, salamat po Ate Lorian sa paayuda. Wala kang pasok ngayon, wala kayong pasok ngayon Ate Lorian? Wala kayong ginagawa? Kumusta naman po dyan sa trabaho? Kasi ang alam ko sa Saudi, anong oras na po ba dyan sa Saudi ngayon? Anong oras na po yan dyan ngayon? Tagay host, sabi ni Kitog TV. Oh, tagay tayo ito. Itong tinatagay ko ngayon. Cook. Maya-maya start na. Nasa Dubai ako host. Ayun, o nga pala, nasa Dubai nga pala si Ate Lorian. Nasa Saudi o Middle East. So, kumusta naman po yung dyan Ate Lorian? Yung COVID. Kumusta naman po dyan sa COVID? Ay, kumusta naman po ang COVID dyan sa Dubai? Ang alam ko sa Dubai, parang hindi na yata gaano yung COVID dyan sa Dubai. Pero hindi ko lang alam sa ibang parte ng Dubai. Pero maganda yung airport nila dyan sa Dubai. Nakapag-stop over na rin ako dyan sa Dubai nung galing ako ng Riyadh. Nakapag-stop over kami dyan. Kaso hindi lang kami nakalabas. Nung daong 2016 yata, ay 2016 yata yun, nung nag-stop over kami dyan. Ayun, nagbaba ng bahay si Don Kairos Vlog, palablab. Ayun, Sir Kitog TV, ayan o, si Don Kairos Vlog nagbaba ng bahay. Pwede mo siyang lablabin. Ligit din po yan. Samahan din po yan sa Team Borneball. Mayroon pa rin, hindi malala pa rin, sabi ni Ma'am Lorian. Kasi dito sa lugar namin Ate Lorian, walang cases dito. Ito parang kumbaga bayan to. Bayan. Walang cases dito sa amin ngayon. Kaya thanks God kasi walang cases ng COVID dito sa amin. Pero yun nga lang, syempre nakakatakot pa rin yung maglabas-labas. Nakakalabas naman po kayo dyan Ate Lorian sa Dubai. Nakakapasyal naman po kayo. At Kitog Dan, tamsak po sa premiere nyo, sabi ni Sir Bornable Vlogs. O ayun. Ayun Sir Kitog TV, andyan na si Sir Bornable Vlogs, yung admin sa Team Bornable. Yan, kaya sinasabi ko sa iyo Sir Kitog TV, napakaligit po lahat ng mga nandito sa live ko ngayon. Ayan, si Ate Lorian, The Piña Castle, si Sir Bornable Vlogs. Ayan, dikitan mo lahat yan Sir Kitog TV. Sigurado ma-reach mo agad yung 1K mo. Tsaka hindi lang bananas ang binibigay nila. Full support din po sila sa lahat ng videos. Ganyan. Tamsak dikit Brad, sabi ni Joy Clabel. Salamat po Ma'am Joy Clabel sa pagtamsak at pagdikit sa akin. Sa akin ba yan? Hindi alam kung sa akin. Naloko na. Pero salamat po Ma'am Joy Clabel sa pagpunta dito. Ayan, may jacket ka na po. Pwede ka na po makipaglablaban dyan. Nabigyan na po kita ng jacket. Yaya Sisterhood, tamsak. Ayun, si Ma'am Yaya Sisterhood nandito na rin.
Mega love shout out po sa inyo, Ma'am Yaya Sisterhood at Ma'am Joy Clavel. Mega love shout out po. Ayan, nagbaba po ng bahay si Ma'am Babes ngayon. Pwedeng palablab din naman po. Yan, si Tim Yongski here, sabi ni Kitog TV. Shout out po sa Tim Yongski, sa Tim Panyong Panyang. Ayan, shout out po sa inyo, sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagpunta dito sa live sa LS ko. Maraming salamat po. Yaya is in the house, Yahoo, sabi ni Joy Clavel. Ayan, si Ma'am Joy Clavel. Tamsak dan host, sabi ni Bitches Vlog. Si Ma'am Bitches Vlog is in the house. Maraming salamat po sa pagpunta dito. Ayan, Sir Kitog, si Ma'am Bitches Vlog. Kung hindi mo pa kadikitan na, napakaligit po nan. Friday lang pwede lumabas, sabi natin Lorian. Oo nga pala, kasi Friday pala yung walang pasok pag Middle East. Kaya alam na yun, nung nasa Middle East ako, Webes pa lang ng gabi. Gala na yun. Webes pa lang ng gabi, gumagala na kami sa Riyadh. Pumunta na kami ng Al-Batha, sabi namin dun sa Riyadh. Yung parang pinakatambayan ng mga Pilipino dun, ng mga bilihan ng mga, nandun ng mga bilihan ng alahas, ganyan, nandun lahat. Masarap, maganda rin mamasyal sa, maganda rin mamasyal sa Middle East kasi marami ding mga bibili. Ayun, Sir Yongski Bantok is in the house. Maraming salamat po sa pagpunta, Sir Yongski. Ayan, si Sir Yongski pala mga kalabre kasi nasa Canada. Nasa Canada po siya at yung mga, may GC rin po si Sir Yongski. Yung Kim Punyang Panyang. Napakaligit din po ng mga members doon. Kaya yung mga nandito, pwede po tayo maglablaban. Maglablaban po tayo para sa ekonomiya. Ano ba yun? Naguluhan tuloy ako ron. Ano ba tawag doon? The Peña Channel, thank you po, sabi ni Kitog TV. Maraming salamat din po sa Kitog TV. Ayan, nagbaba po ng bahay si Ma'am Bitches Vlog, pwedeng palablab po. Ayan, Sir Kitog TV, nagbaba po ng bahay si Ma'am Bitches Vlog. Pwede nating suportahan, pwede mo pong dikitan, nagbabalik po yan. Tamsak na po host 9, sabi ni Babes Nguyen. Maraming salamat po sa patamsak. Tamsak ulit, sabi ni Papa Kids TV. Ayun, maraming salamat po sa patamsak ninyong lahat dyan, mga kapatid, mga Kalaber Cards. Anong pinaglalaban mo, Koy? Sabi ni Yongski TV. Ito lang naman ang pinaglalaban ko, Sir Yongski. Ano ba kasi talaga nauna? Yung manok o yung itlog? May barilan ba dyan? Ilabas ko na kanyon ko. Plok ko sila. Patay. Bumbahin na ba? Bumbahin. Ayun, nagbaba po ng bahay si Ma'am Yuli Kidip. Pwedeng palablab po. Ayan, no? Ma'am Yuli Kidip, ito po, may mga kasamahan po tayo dito na mga bagong team sa team ni Sir Yongski. Pwede mo po silang dikitan. Bye muna host, sabi ni Ate Lorian. Ate Lorian, maraming salamat po. Ingat po kayo dyan lahat. Ingat po kayo dyan. Keep safe always. Sana sana okay lang po kayo lagi dyan. Maraming salamat, Ate Lorian, ha. Napaka-supportive mo po talaga. May bibilhin lang. Ate Lorian, pabili nga ulit ako, isang coke pa. Kulang po eh. Nagpabili pa.
Salamat Ate Lorian sa pagpunta dito sa LS ko. Sana sana nakatulong din ako sa'yo. Ayan. Yun, ano problema ni Kois? Host. Ambot yung ski, galit man si host. Sabi ni Joy Clavel. Ewan ko sa'yo, wag mo ako naway dyan. Yun nga, Sir Yoski. Ano ba talaga nauna kasi? Manok o itlog? Comment down below kung sino makakasagot. Ilabas ikaw din, ingat lagi. Salamat po Ate Lorian, ingat po. Pag nag-LS ka, punta ulit ako dun sa LS mo Ate Lorian. Dalaw ulit ako. Maraming salamat po sa suporta mo Ate Lorian ha. Napaka-supportive mo po talaga sa akin. Dubala ako na pong bahala mag-garantiya dun sa mga dumikit sa'yo. Ako na pong bahala. Akong garantisado ko po yun na mababalikan po kayo. Maraming salamat po Ate Lorian sa mga inayadahan mo. Ingat po kayo lagi dyan Ate Lorian. Salamat po. Itlog daw yung ski, sabi nila. Bahala kayo dyan. Kung anong nauna. Bitches pala. Dan Bitches Vlog full pack, sabi ni Papa Kids. Ba't hindi ko ayun, may jacket ka na pan, Papa Kids. Sorry, hindi kita nabigyan ng jacket kanina. Itlog yun, kayo paano makabuo bata. Bahala kayo dyan. Ayan, si Ma'am Majo Hair is in the house. Maraming salamat Ate Majo Hair, nakabalik ka na. Ano sabi? Judge, kayo paano makabuo bata? Labas ako na pala yan kanina. Ayan, nagbaba po ng bahay si Ate Majo Hair. Ayan, pwedeng pakilablab naman po. Si Ate Majo Hair po pala, isang Ilocano din po yan. Ilocana pala. Ilocano tuloy. Naging lalaki tuloy si Ate Majo Hair. Baby face din yan. Di Ate Majo Hair. Baby face din. Premiere pala yun Ate Majo Hair. O yun, may premiere pala si Ate Majo Hair. Yun, palablab naman po sa premiere ni Ate Majo Hair. Kung pwede naman po sana, bigay din po sana natin support, yung support natin kay Ate Majo Hair. Ako lang hindi pa nakakapagbigay ng support. Andito pa ako. si Home Cook Ma'am, Ilocana din po yan Ate Majo Hair. Ilocana din po si Home Cook Ma'am. Nasa India po si Ma'am Home Cook Ma'am. Ilocana din po. Dito lang ako, tapos na ako mag-market. Ha. Grabe, walang pasalubong Ate Majo Hair. Kahit naman itutulak lang sana para dito sa kuko. Itulak lang kahit tinapay. Please. Nanghingi pa lang tinapay eh. BJ, ating kain tayo. Sige lang manang, man ka lang da. Manyaman ko mati masidam, mangtud ka man ko. Bawi pa lang nasa bus, ayan baby face, tinambayan kita. Ay naks naman. Ingat ka dyan Ate Majo Hair, ingat ka dyan sa bus. Ay hindi pala, ingat pala sila sa'yo. Sana bantayan ka ng konduktor. Sana bantayan ka ng konduktor. Yongsky Bantok coming Majo Hair, sabi ni Sir Yongsky. Ayun, maraming salamat Sir Yongsky sa pagpunta kay Ate Majo Hair. The Peña Castle is in the house. Andito pa rin si Ma'am The Peña Castle. Si Ma'am The Peña Castle pala nasa Australia po siya. Kung gusto niyo po, lablabin niyo po si Ma'am The Peña Castle. Napakaligit po niyan. Kilala ko po si Ma'am The Peña Castle, napakaligit po niyan. Napakabait. Grabe. Patamsak sa premiere ko guys, sabi ni Papa Kids. Ayun, nagbaba po ng premiere si Papa Kids.
Kung pwede pong pa-support naman po sa premiere ni Papa Kids TV. Hahaha, ang tawa eh. Naman, syempre. Para hindi naman tayo maboring. Smile tayo lagi. Full pack dikit, kalimbang, Majo Hair, sabi ni Yongski Bantok, si Sir Yongski, ayun. Ate Majo Hair, dinikitan ka na rin ni Sir Yongski. Salamat po Sir Yongski. Mega love shout out Ludi Majo Hair, sabi ni Sir Admin Bornable Vlogs. Maraming salamat po Sir Admin Bornable, nandito pa rin kayo. Sa akin, based on the Bible, egg first because came the universal which is created by God. Grabe na, sa Bible na tayo ah. Yes. Parang ganun nga Ate BMC channel kasi based nga sa Bible, kung mababasa tayo sa Bible, egg talaga yung nauna. Egg talaga yung nauna na create. Pero nakakagulo din sa utak eh, 'di ba? Kung baga sa science, 'di ba, kunwari sa mga archaeologists, nagbabase sila sa sa mga kalansay ganyan, 'di ba? Kaya iniisip nila manok yung nauna, 'di ba? Kaya napakagulo. Hindi natin alam kung anong paniniwalaan natin, yung manok na nauna o yung itlog ang nauna. Sir Yongski, ano na? Asan na yung sagot mo? Anong nauna? Itlog o yung manok? Kids, baba mo bahay mo dito, okay? Oo, okay lang po, magbaba po kayo ng bahay. Kahit ikaw Sir Yongski, baba po kayo ng bahay para madikitan din po kayo. Gutom na din ako, sabi ni Yuli Kidips. Kain ka na muna Ate Yuli. Aba, ito po. Kain ka muna, sabi ko, pero ito, may mga kasamahan tayo dito na bago. Oh. Pwede mo silang lablabin, dikitan. Baba mo link mo dito, sabi ni Sir Yongski Bantok. Ayun. Pwede po kayo magbaba ng link nyo dito. Pwede po kayo magbaba ng bahay. Mega love shout out. BMC channel, sabi ni Bornable Vlogs. Ayun, no? May 10 tao siya, may didikit dyan sa'yo, okay? Sabi ni Sir Yongski. Ayun, mega love shout out nga pala sa 11 million in the house. Maraming salamat po sa mga nag-stay. Damsak host, sabi ni Marcelita Uwano. Ayun, maraming salamat po Ma'am Marcelita. Mega love shout out po sa lahat, sabi niya. And happy Monday. Happy Monday din po sa inyo Ma'am Marcelita. Ayan, nagbaba po ng bahay si Papa Kids TV. Maraming salamat po Papa Kids TV. Pwede nyo pong lablabin si Papa Kids TV. Nagbaba po siya ng bahay. Iwan ang bubo ko, wala ako. Iwan ang bubo ko, wala ako. Kinalaman dyan sa mga itlog nyo. Isel the Dog, hello host, nakitusok lang. Maraming salamat po Isel the Dog. Ayan, may jacket na po kayo Ma'am Isel the Dog. Pwede po kayo magbaba ng bahay at makipagdikitan. Kumusta naman po kayo Ma'am Isel the Dog? Sana nasa mabuting kalagayan po kayo. Ha, itlog pamor. Busyong skin. Ayan, nandito. Salamat po Ma'am Dapinya Castle Channel. Nandiyan pa kayo. Maraming salamat po. Talaga sobra. At kay Manang Isram Vlog, maraming salamat. Ayan, si Manang Isram Vlogs na kasamahan din po yan sa Team Bornable. Ayan, si Ate Janice Cabaltica o Raha Cubs. Ayan, napakalikit po, nandyan po sila. Maraming salamat po sa pagbabalik. Sa muling pagbabalik dito. Maraming salamat po. Yan. Pwede po kayong magbaba ng bahay para maglablaban. Si Malang Isram Vlog po ay isa po rin yan sa Team Bornable. Si Ma'am Raha Cubs o Ate Janice Cabaltica nasa Team Makasaat po yan.
Ayan, sila Papa Kids. Yan, sila si Sir Yongski. Sa team team Punyang Punyang Panyong yata yon. Yun, hindi ko masyadong mai-pronounce. Mali, tatlong group po yung nandito, tatlong GC. Sana maglablaban po tayo, magdikitan para magbigay ng support sa bawat isa, di ba? Di ba? Pag marami tayong giging kaibigan, more success. Kaya more success, more relatives. Tama ba yun? FSK Vlogs is in the house. Ayun, no. Ma'am FSK, maraming salamat po sa pagpunta dito. Salamat po sa patamsak. Ayun, wait, bigyan ko po kayo ng jacket, Ma'am FSK. Ba't ayaw na naman? Mamaya, bibigyan ko kayo ng jacket. Ayaw talaga. Ayaw po mabigyan ng... O yun, may jacket ka na po, Ma'am FSK Vlogs. May jacket ka na po. Ayan. Pwede po kayo pwede lang po kayong magbaba ng bahay. Yun, salamat sa patibak. Maraming salamat po sa inyong lahat na nandito. 13 million in the house. Maraming salamat po. Ayun na. Tim Yongski here ang sakalam, sabi ni Papa Kids. Maraming salamat po yun. Maraming salamat po. Ano yun? More success, more relatives. Kaya nga, nagulat niya ako sa sinabi ko eh. But more success, more relatives. Tambay ko po itong bahay ko. Washing lang muna ako. Clothes. Sige lang po, Ma'am Dapenya Castle. Maraming salamat po, Ma'am. Kasi mamaya-maya, mag-e-end na rin po ako. Kasi mag-premiere na rin po ako mamaya. Malapit na rin po ako mag-premiere. Kaya, mag-e-end na rin po ako mamaya kunti. After 5 minutes. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat na nandito. First time mo bang mag-live host? Sabi ni FSK. Bali, pangalawang beses ko na po itong mag-live. Nung una, nag-try lang ako. Tapos ngayon, wala akong kinagawa. Kaya, ayan, sinubukan ko ulit mag-live. Okay lang, quiz host. Patawa ka lang dyan, mas okay. Sabi ni Sir Yongski. Hindi, Sir Yongski, ganito po talaga ako. Makulit talaga ako. Minsan nagpapatawa talaga ako ng mga tao. Joker baga. Mahirap naman po kung lagi tayong maalaala mo kaya. Hindi pwede yun. May stress ka lang doon. Sipag naman ni Madam at the Peña Channel, sabi ni Papa Kids. Oh, sobrang sipag po niyan ni Ma'am the Peña Castle. Grabe. Napakasipag niyan. Parang halos lahat yata gawain niya na yan. Gawain niya ng lahat, bahay, ganyan. Nagkukon pa yan, nagsusupport pa yan sa mga kaibigan niya sa YT. Grabe. Double time yan. Mag-premiere ka na, baka makalimutan mo, babyface. Oo, kaya nga ate, magpe-premiere nga ako. Ay, magpe-premiere na nga ako, kaya mag-e-end na rin po ako. Kaya, maganda yan sa WH mo, sabi ni FSK Vlog. Ayun, Team Makasait is in the house. Maraming salamat po sa Boss Team Makasait. Ayan. Kung hindi nyo pa po kadikitan si Boss Team Makasait, ayan. Hindi po natin siyang dikitan. Nagbabarin po ng bahay si Sir Bornable Vlogs. Sa mga hindi pa po nakakadikit kay Sir Bornable, pwedeng dikitin po natin. Napakaligit po niyan ni Sir Bornable Vlogs. Bali siya po yung admin sa isang GC. Napakaligit po lahat ng Team Bornable, Team Makasait, tapos yung Team Yongski, yun, napakaligit po lahat yan. Kaya maraming salamat po.
Ayan, may jacket na rin po kayo, Sir Noy. Noy, Sir Coach. Maraming salamat po. May jacket na po kayo. Pwede po kayo makipagdikitan dyan. Pwede na po kayo magbabarang bahay. Parang Boss Yongski lang host. Oo, parang ganun. Parang si Boss Yongski lang. Mahirap naman tawagin si Sir Yongski ng Ma'am Yongski. Kasi tinawag ko siya 2 beses, nagalit. Di ko na di ko natapos, ang dami pa at malalagong halaman. Ay wow, nagplantitas pala si Boss Tim Makasaet. Mega love shout out admin Bornebol, sabi ni Noy TV. Ayun. Mega love shout out din po, Sir Noyce. Maraming salamat po sa pagpunta. Buhay kunyang tosok pogi. Ayun, no? Grabe, anong klaseng pogi yung buhay kunyang? Pogi, pogeta. Mega love shout out po. Buhay kunyang, maraming salamat po, ate. At kunyang, mega love shout out, sabi ni Papa Kids TV. Wag nyo ako tawagin boss, baka akala ako nagpapasweldo sa inyo, sabi ni Tim Makasan. Pwede magbali boss, Tim Makasan. Bali naman ako 1,000. Wala nang pambili ng coke sa kakape. Ayun, nagbaba po ng bahay si Marcelita Wanos. Ang sabi niya, Dan at Papa Kids. Ayun, tapos nagbaba siya ng bahay, pwedeng pabalik naman po. Yongski Bantok Panyang, sabi ni Sir Yongski. Marcelita OTW po, sabi ni Mr. Swabing Suplado. Ayan, lakay Mr. Swabing Suplado ni Home Cook Ma'am, Ilocano mo tata. No kayat no, idikitam suna. So may sa nga tumulong kanya ti subscribers ko, tapos tulungan na ti WH ko ni Home Cook Ma'am. Dikitam suna lakay. Napakaligit ata ni Ma'am Home Cook Ma'am. Ma'am Home Cook Ma'am ni Mr. Swabing Suplado, Ilocano mat ata. Tim Yongski and Tim Kunyang. Kaya pala Tim Punyong saka Tim Punyang. Kaya pala yun. Gets ko na, Sir Yongski. Dami ko tawa, sabi ni FSK Vlogs. Isel the Dog, maraming salamat po. Ayun. Dali. Putik, silab mo to pala ito. Kaya nga, ako nga to. Bali, so hanggang dito na lang muna mga Calabar Cats. Mag-i-end na muna ako kasi pupuntahan ko po yung premiere ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa Team Bornebol, Team Makasaet, at sa Team Punyong Punyang. Maraming salamat po sa inyong lahat na nandito. Mag-i-end na po ako kasi may premiere po ako mamaya. Sana puntahan niyo po yung premiere ko. Sana kita-kits tayo dun sa premiere ko, mga Calabar Cats. Yung premiere ko pala na yun, tignan nyo, ay panoorin nyo. Malaking surprise yun kung paano kung kaano kayaman yung baybayin ng Japan. Asus, naglayngag Ilocano ni Babyface, sabi ni Majohen. Ayun na nga talaga. Ilocano ko naman, Ilocano ko report. Hanggang dito na lang mga Calabar Cats. Dito ko natatapusin tong live kong to. Ingat. God bless. Ayun, wala pa lang bahay si Ma'am Kunyang. Ayun, mayroon ka ng bahay, buhay Kunyang. Sorry po. Ayan, may bahay ka na po, Ma'am Kunyang. Sorry po talaga. Hindi ko po hanggang dito na lang mga Calabar Cats. Ingat. God bless. At lagi nating tatandaan, God is good all the time mga Calabar Cats. See you po sa next na LS course, mga
Maraming salamat po. Kita-kits na lang po tayo sa premiere ko. Salamat. Bye-bye.